Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys, pupunta ako doon sa isang Filipino restaurant dito sa Jizan, Saudi Arabia. At papakita ko sa inyo doon guys kung ano yung mga menu nila at kung ano yung masarap na pwede nating orderin doon sa restaurant na to. Ang pangalan ng restaurant na to guys is Seagull Restaurant dito sa Saudi Arabia, sa Jizan. Matatagpuan siya malapit sa Jarir Bookstore sa loob ng Al Raya Supermarket. So, tara na guys, samahan nyo akong puntahan natin yung Filipino restaurant na yun guys. At mag-order tayo doon at titikman natin kung masarap ba ito. Okay, samahan nyo ako guys. Let's go! So ngayon guys, nandito na tayo sa loob ng sasakyan at papunta na tayo doon sa Al Raya para pumunta doon sa Filipino restaurant dito sa Saudi Arabia, dito sa Jizan. So, dyan lang kayo guys at samahan nyo akong punta natin doon at mag-order tayo doon para matikman natin kung gaano ba talaga kasarap yung mga food na sinaserve nila doon. So, bago ko sisimulan tong video na to guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and like my YouTube channel para laging updated sa mga videos na aking gagawin. Okay? So, dyan lang kayo guys, samahan nyo ako. Much later. Guys, nandito na ako guys sa Al Raya Supermarket. Diyan sa pintuan guys, sa loob matatagpuan dyan yung Seagull Restaurant. So mga naghahanap ng location na to guys, andyan po yung Jarir Bookstore. Ayan. Ayan po yung Jarir Bookstore. Diyan po yung Jarir Bookstore. Jarir Bookstore. Tapos ito po yung Al Raya. Ayan. So sa harapan lang po yung Al Raya ng Jarir Bookstore at dyan po mismo sa loob na yan isa dyan po yung Seagull Restaurant. So pasok na tayo guys, okay? Yan, busy ang lola mo. So ayan, nandito na ako sa loob. At pagpasok nyo is ito yung makikita nyo agad na ambience. Ayan. So, maganda yung place nila guys kasi maluwag siya. Tapos at the same time, safe na safe kayo dito kasi meron din ditong for example, marami kayo at gusto nyong nasa private place kayo. Pwede kayo dito sa family area. Ayan, may nagsasamba. Ayan. Ayan, malaki yung area dito guys. Pwede kayong dito sa loob. So malaki yung dito guys. Safe na safe dito pag kumain kayo dito kasi ito yung mga lamesa nila. Ayan, malaki yung area. Ayan. Tapos dito naman na side, dito makikita nyo dito yung mga fresh na seafoods like isda, ito bangos. Sobrang sarap nito guys. So shoutout dyan sa mga mahihilig sa daing na bangos. Ayan. Pumunta na kayo dito at mag-order na kayo ng daing na bangos. Ayan, meron din sila dito mga crabs. Ayan, crabs. At meron dito mga tilapia. Ayan, laki ng tilapia nila. Oh. In fairness, malaki yung tilapia nila dito. Ayan. Meron din dito hipon. At ito, lapu-lapu. Ayan. So, tingnan natin yung kanilang menu at mag-order na tayo. So, dun yung kitchen nila, oh. Ayan, ang kitchen nila. Kaway-kaway naman dyan. Sobrang linis na nila dyan. Ayan. So, tingnan natin yung yung pwede nating orderin.
mag-order tayo. So ayan guys, dumating na yung aking order at kakain na tayo. So ayan ang in-order ko is adobong pusit. Pang malakas ng adobong pusit. Ayan. Nag-crave ako nito kaya ito yung in-order ko. At ito yung calamares. Ayan. Ayan ang aking in-order. Mukhang masarap siya. Tapos, meron pa siyang pa-free na dessert. Ayan. Ayan, free na lang yan siya. Ayan. So, dyan lang kayo guys. Sabahan niyo akong kumain at tikman natin tong niluto ni Kuya sa akin. Itong in-order ko. Okay? So, ayan guys. Welcome back. Pagkakain na. Samahan niyo ako at kakain na tayo. Thank you so much dito sa... guys, remind ko lang kayo guys. Pagkakain kayo dito sa Seagull, meron silang ongoing promotion na pag kakain kayo dito or mag-order kayo dito sa Seagull is makaka-receive kayo ng free dessert. Ulitin ko lang po, ito yung free dessert nila guys. Natapon. Free dessert nila. Order natin pusit. So, tala na guys, samahan niyo akong kumain. Thank you so much para sa mga subscribers ko at sa lahat ng mga sumusuporta ng aking video. Dahil nung isang araw is monetize na tayo guys. So makakaswerte na tayo sa YouTube. Ayun, masarap siya. Sarap. Hindi na kayo magdalawang isip guys, pumunta na kayo dito. Ang sarap guys. Sa mga nagbabalak pumunta dyan or dito sa Seagull Restaurant, matagpuan siya dito sa Araya. Sa loob siya mismo ng Araya. Yung Araya is kaharap lang siya ng Jerry Bookstore. So madali lang siyang hanapin. Ang anghang nakain ko yung sili. So hi guys, ayan, tapos na akong kumain at
Sobrang na-enjoy ko yung pagkain dito dahil sobrang sarap ng mga niluluto nila. At meron pang pa-free dessert pag dito ka mag-order or dito ka kakain. Sobrang nabusog ako, namin ko nakain. Thank you so much, Seagull, for this lunch. Sa yung mga gustong pumunta dyan dito, punta na kayo dito, doon kayo kumain. Dahil may free dessert sila ngayon. Napakadali lang hanapin ng place na to, guys. Sa harapan lang siya ng Jalil Bookstore. Nasa loob siya ng Alraya Supermarket. So, kung nagustuhan mo ang video na to, guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel para laging updated sa mga videos na aking gagawin. So, hanggang dito na lang, guys. Sana pumunta kayo dito. Pasyalan niyo yung restaurant na to, guys. Bye! See you in my next vlog!